Okay, but general, what do you anticipate to be pinakang sakit ng ulo? I mean, people are trying to anticipate traffic, they're trying to anticipate pagsakay ng bus, pagpila sa MRT, pagbalik sa mga palengke. Ano po ang mga naiisip nyo na pinagpaplanuhan nyo na ito, siguradong pinakamasakit ang ulos natin dito? Okay. Una-una, hinintay muna namin yung specific guidance ng paan, ng camp cramming kung paano kagawin kasi ganun po yun. Pero aside from that, kinausap ko na po yung mga anyong MRT, LRT, at saka yung PNR kung paano po gagawin. At saka kung ano po ang gagawin nila at paano kami makatulong. Kasi sa unang-una, sila po yan ang unang gagawa niyan. Kasi sila po ang in-charge niyan, hindi po kami. So kung kailangan nila ng police for social distancing, ay yun ay bibigay namin. Kinausap ko na rin yung mga bus associations, ganito. Kasi sila rin may sarili rin guidance galing sa DOTR. Kinausap ko sila kung paano rin makatulong yung mga police doon at saka sa mga jeepney. Umpisa natin sa MRT at saka LRT. Ang usapan namin dyan sa mga security officer ay ang pangako naman nila na kung ano lang talaga yung 50% sa sasakyan ay yun lang. Pangalawa, ang problema is yung haba ng pila. Yun ang ipinag-usapan namin kung paano kasi nga galing sa taas, pababa, alam mo na, yung ordinary days nga, sobrang haba ng pila, bumababa hanggang sa may kuan, yun talaga ang ano to ang challenge. So isa sa pinopost namin sa kanila, isa na kung maghanap ng pila, may mga linya na ng social distancing, magbibigay po kami ng mga police na mag-assist kung ilan po kailangan nila. At saka sana meron parang gym na daan doon na lang magpipila para hindi po makuhan, di ba? Pangalawa, isa-suggest din namin sa kanila na kung pwede online na yung ticket para baka pwede na yung first trip ka, so kayo lang pwede magpunta doon. Kung wala kang ticket, kasi po ubus na, hindi na pupunta doon. Yun yung mga suggestions na pinag-aralan na galing din sa ibang bansa na ginagawa. No? So, depende po yan sa management. Kasi kami is there to assist them only. Maglalagay din kami ng mga panamin doon, mga police assistant desk sa lahat na stasyon ng LRT at saka MRT. Yun po yung pagkakuan doon. Kahapon, kausap ko na po yung mga security officers ng mall. Now, ang usapan namin sa mall, hindi rin po sila full capacity. Ang capacity ng mall ay yung tinatawag na 1:2. One person in 2 meters. So square. Yung square meters, di ba? Square. So, ibig sabihin, ang usapan is net. Ibig sabihin, hindi kasama yung mga bodega, hindi kasama yung ganun. Tapos, pagpasok, dapat limitado lang yung entrance of exit. Of course, kukunan pa rin ng ID para baka in doubt of the age ay pwedeng tanungin. At ni-require din namin sila ng mga thermal, mag-mist, mag-footbath, whatever security aspect ng decontamination sa ilagay nila. Tapos, pangalawa, pang-apat, ang usapan namin dapat always on the right side. Yung kalsada, yung daanan pa sa gitna ay hatiin. So one way ka lang, hindi yung magsalubong-salubong. Tapos yung mga establishment, nagpumayag na sila, na-identify din ng establishment kung ilan lang yung pwedeng pumasok sa kanila. Tapos maglagay sila ng, let's say, 5 to 6 na upuan sa likod, sa harap, para yung mga waiting ay maghintay lang doon. For example, papasok ka sa isang boutique doon, tapos sabihin ang capacity 10. So kung habang 10 yung nasa loob, yung the rest, yung maghihintay na nakaupo sa labas, ay hindi mo na pamasukin. At wala na pong standby area. Kumbaga, lakad-lakad ka lang at meron kang steps na susundan para po hindi po magkatabi-tabi po. Yun po yung initial na usapan namin sa kanila. And of course, in between, meron na rin mga security officers na magpa-impose po ng social distancing. Kaming mga police po sa mall ay magtatayo kami ng police assistant desk sa mga entrances at saka exit nila. Kasi nag-promise naman ang mga security officers na kaya nila i-manage yung sa loob ng mga malls nila. Sa ngayon, ni-require namin sila to submit yung computation at saka yung area ng buong mall at saka ano yung maximum na tao papasok sa kanila based on the one person, 2 square meter ang capacity. So hinihintay lang po namin at mag-uusap pa po kami muli, ma'am. So sir, bawal na social sa loob
all, walang pasyalan. Kumbaga, wala ma'am. Wala. Yeah. Walang sinihan, wala yung entertainment, wala fun, wala talaga. So dapat meron silang layunin, meron silang specific goal for being there, no? Bawal standby. Totoo po yun. Bawal po ang standby. Yung magpapalamig lang ng loob ng mall ay bawal. Yung mga upuan nila, yung mga upuan nila doon sa mga pwede ka magtambay ng regular mall, ay pangkatanggalin po nila yun. Para ang pumasok lang ay may dahilan lang talaga. General, dahan-dahang mag-i-ease din yung mass transportation restrictions, ano? Ang pulis din ba mag-enforce, no? Halimbawa sa bus, kayo ba yung magra-random inspection? Parang napakarami. Kayo ba yon? Meron po yun, ma'am, sa highway patrol. Ibang unit naman yun. Pero ang kausap namin doon, una, yung mga bus kasi, yung mga sariling terminal, ay pag mag-request sila ng mga police desk, lalagyan po namin. Ang malaki kasi natin mga terminals kay yung Araneta, yung sa yung Valenzuela Gateway, yung PITX dito sa Parañaque. May mga management po 'yan, no? May mga management po 'yan na kinakausap din namin na kung paano nila i-implement at tutulong po kami. Ma'am, hindi po kami ang mag-impose, magkuha ng idea. We just suggest sa kanila ng idea kung anong gagawin at kung mapag-agreehan po, yun ang gawin. Hindi po kami mag-dictate sa kanila kasi una-una, trabaho po nila yan. Pag hindi po nila masunod, ang gagawin lang po namin ay to recommend to the local government or to the kamkrami na itong certain area hindi nag-ano, hindi sumusunod sa direktiba at sa kung anumang usapan na agreed namin. Therefore, we recommend na kung ayaw sumunod, mas maganda i-close na lang para hindi ma-violate yung ano, yung MECQ. But still parang napakadami kasing mga nadagdag sa trabaho niyo. In addition to the ano, yung normal crime fighting, ano, do you have enough people to do all this? Parang ang dami-daming nadagdag sa mga trabaho eh. Yeah, you have your school. Yeah. Ma'am, lang namin ma'am, siguro it's just a proper of managing our people tapos placing sa ganun. Kasi dahan-dahanin po din namin, ma'am. Kasi kung puro na lang reklamong sasabihin namin, wala rin mangyari, gagawin din namin. So we might as well face it squarely and make the best of our people at encourage our people na yung moral nila ay mataas pa rin po.